now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Bagong taon, panahon ng pag-move on. Hello DJ Raqi. Natampok na po ang isang kwento ko sa inyo. Akala ko nga po, hindi totoong nagbabasa kayo ng mga sinesend sa inyo. Pero totoo pala. Happy New Year po! At ito ang kwento kong sana kapulutan ng aral ng mga kabataang katulad ko. Alam ko na yung iba sa inyo, sasabihin tanga at mapusok ako. Inaamin ko. Pero sana, huwag nyo naman akong i-judge. Itago nyo ako sa pangalang Isha. 15 years old pa lang ako. At ito, ang aking secret file. Nagkaroon ako ng boyfriend sa edad na 14. Pero syempre, patago kasi nga bata pa ako eh. 3 kaming magkakapatid at puro kami babae. Year 2019, may nakilala akong isang lalaki na talaga nga namang nakapukaw ng atensyon ko. Hindi nagtagal, naging kami. Legal ako sa buong pamilya niya. Pero sa side ko naman, yung mga kapatid ko lang ang nakakaalam. Typical na puppy love ika nga nila. Pero para sa akin, isa to sa mga alaalang hindi ko makakalimutan. 4 na buwan pa lang kami, meron nang nangyayari sa amin. Nakakatakot, pero gumagamit naman kami ng proteksyon. Noong una, napag-usapan namin na hindi na namin uulitin yon. Pero wala eh. Kapag naiiwang kaming dalawa, palaging may ganong nagaganap. Ewan ko ba? Nakaisip kami ng idea na gumamit na lang ng pills. Syempre, para mas okay, 'di ba? At dahil magmamansa rin na kami noon, pumayag ako. Hindi kami gumamit ng proteksyon. 1 beses lang akong uminom ng pills. Akala namin, 1 pill, 1, yung ganun ba? Pero nawalan siya ng time sa akin noon. Nakikita ko noon, after namin gawin yun, aalis na siya kasi may gala siya kasama yung mga kaibigan niya. O di kaya naman ay maglalaro na lang siya. Masakit na naiisip ko noon na baka yung katawan ko lang yung habol niya. Yung gusto niya. 1 month na nakalipas noon simula nung ginawa namin yun nang walang proteksyon. 1 buwan na rin kaming nagkakalabuan. Kaya ang nangyari, nakipaghiwalay siya. Ilang araw akong umiyak noon. Tsaka kapag nakikita niya ako sa school, umiiwas siya gaya ng request ko sa kanya. Nagpakabisi ako. Sumali ako sa volleyball. Nag-hangout kasama yung mga barkada ko. Pero hindi ko napansin, late na pala yung period ko. Hindi ko masyadong pinansin kasi irregular naman ako eh. Hanggang sa isang araw, habang nagtitraining ako sa volleyball, bigla akong nahilo. Ewan ko ba, parang pumipintig yung tiyan ko, yung ganun. Kaya nagpaalam ako na magbabanyo muna ako. Hindi pa ako nakakarating sa banyo, nakasalubong ko na yung ex ko. Tapos yun, bigla na lang akong nasuka. Tapos sinanong niya ako kung anong nangyayari sa akin kasi namumutla ako. Sabi ko na lang, hindi ata malinis yung tubig na ginamit sa palamig na ininom ko. Pero hindi, alam ko talaga na something is not right at kailangan kong malaman yung totoo. Kung tama ba ang iniisip ko. Nakakahiya man dahil bata pa ako pero bumili ako ng PT sa butika. Tapos nagpanggap ako na kunwari may kausap sa telepono. Kunwari nagpapabili ng 2 PT. Dumiretso ako sa isang fast food. Tapos tinry ko. Shocks. Positive. Shit. Nasabi ko sa isip ko habang tinitingnan yung resulta. Bakit? Paano na to? Naiyak na lang ako sa CR kasi hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa magulang ko, sa ex ko, sa nanay ng ex ko.
Pero meron akong best friend. Sa kanya ko sinabi, syempre, natakot din siya para sa akin kasi nga mga bata pa kami. Para akong kriminal na may tinatago sa telepono ko kasi nagsisearch ako kung paano mawawala yung baby. Naisip ko noon na kailangang mawala yung magiging bata sa tiyan ko at hindi dapat malaman ng mga magulang ko. Tapos ayun, nagising na lang ako kasi may dugo na yung kama ko. Oo, may dugo sa kama ko. Tapos makirot yung tiyan ko. Umiyak ako tapos sinabi ko sa best friend ko. Pinayuhan niya ako na sabihin ko na sa ex ko. Total, parehas kaming dapat lumulutas ng problemang yun. Nag-usap kami. Umiyak ako ng sobra kasi unang-una hindi alam ng mga magulang ko. Umiyak ako kasi nagsisisi ako. Bakit ko hiniling na sana mawala yun? Tapos nagkaayos kami. Sinabi niya sa akin na hindi niya ako iiwan. Na hindi niya nahahayaang mangyari uli yun. Nakita kong umiyak yung ex ko. Matitino naman kaming estudyante. Parehas kaming nasa higher section. Walang SEM na hindi kami kasali sa honors. May pinag-aralan kami pero pinili namin gawin yung mali. So ayun, naging kami uli. Tumagal kami ng 1 year and 2 months. Pero sa mga panahong yun, hindi mawala-wala sa isipan ko yung pangyayaring yun. At hanggang ngayon, hindi pa rin alam yun ng mga magulang ko. 8 months, simula nung maghiwalay kami. Okay na ako eh. Wala nang galit. Napatawad ko na siya. Tanggap ko na. Pero may konting lungkot pa rin kasi minsan iniisip ko paano kaya kung hindi na wala yung baby ko. Matatanggap kaya ng mga magulang namin na nanganak na dapat ako noong March 2020? Masaya kami. Sana. Kahit alam naming sobrang babata pa namin para maging magulang. Ganun kaya yun? At habang ginagawa ko tong secret file na to, umiyak ako. Kasi ang dami kong what ifs eh. Kaya yung sa iba na adult na ngayon, hindi nila kinoconsider na ex yung mga naging boyfriend nila nung high school pa sila. Pero yung sa akin parang malabo. Kasi ang daming nangyari. Hanggang ngayon nagsisisi ako sa hiniling ko na sana nawala na lang siya. Pinapangalagaan ko ang katawan ko ngayon. Ang sarili ko ngayon. Minsan nga naiisip ko kung sakaling lumabas siguro yung baby ko, Agatha yung pangalan niya. Kaya Agatha, kung naririnig mo to, pasensya ka na. Kasi hindi man lang kita nabigyan ng tsansang mabuhay, na lumaki, na makita mo ako bilang nanay mo. Hindi kita makakalimutan. I love you. At sa mga kabataang katulad ko, hindi masamang umibig sa murang edad. Pero sana hindi kayo magpadala sa tukso, sa kapusukan. Kasi kung totoong mahal niyo yung isa't isa, makakapaghintay kayo. Kasi may tamang panahon para dyan. At para naman sa unang naging kasintahan ko, I hope you won't forget what we've been through. And treasure all the lessons and memories. Salamat ha. At hanggang sa muli. Paalam, Charles. Muli, ako si Isha. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.